ang anin mo? Lilisen. Ball. Ayos na. Hindi pa rin. Hi guys, so ayun yung sports car. Dito sa Robinson. Ayun siya. Dadaanan na natin. Ayusin mo yung video. Ayun na. Like, subscribe, and share. Ay, mali pala tayo. Sorry Ayun guys. yung kulay puti. Ayun o. Ano, pakita mo yung Robinson. Pakita mo Ito yung Robinson. Ang ganda naman. Ganda naman. Pangit kaya yung motor. Gusto ko madaan. Ayun o. Nandiyan nga pala si DJ. Nagtatrabaho. Saan? Punta tayo dito. Saan, di? Si Ate Jen. Laruan. What? Laruan. So, Guys! dito kami. Pupunta kami sa SM Rosario. So, okay. I'm going Let's to do be this. back. Okay, guys. Bye-bye. For a few hours. I know, minutes. Wala, laruan yan. Saan? Iingat natin kung ngayon nga lang yan. So, we're back. So, this is not SM Rosario. So guys, we'll continue this part soon.